ang laman. Kaya the boat is, kami na po ang okay, the boat is sinking, group yourselves into 3. Sino kasama niya? Group yourself into 3 lang. And ito po importante, tandaan nyo po yung number ng inyong tricycle dahil yun din po ang susundo sa inyo mamaya pagpabalik. Kailangan ba nakasinelang nakatantas? Tanong po natin kayo. Yes, ma'am. Yung bag, ma'am, pwede ata yung van sumunod, no, ma'am? Nasa ba kami Apo. sasakay na? Maliligo na ba dyan? Maliligo po sa falls. Pagka-trekking, kaya kayo magte-trekking, ma'am, sir, dahil pupunta po tayo sa falls. Kasi malayo-layo po yung falls, mga 20 to 30 minutes yung falls. Trekking po tayo papunta ng falls. And pagdating po ng falls, pwede na po tayo mag-swimming doon. Yung mga damit po, baka pwedeng ilipat sa banda. Tanong natin po, ha? Eric! Ala ng kahapon. Ma'am, yung mga nasa van, hindi na sila magka-tricycle. Yung mga mabibigat lang pong gamit, pwede pong ilagay sa van. Yung mga pwedeng dalhin, pwede na pong i-ano sa tricycle. Para hindi, yung mga... Pagkalagay po ng gamit dito sa likod, pwede na pong pumunta ron. Yung mga pwede pong dalhin na lang po natin. Doon na lang natin iwan na daw eh. Masasama na mga lang mami Sasama doon sa mga yung mga bag po na matuba pwede po na ilagay sa van, pero yung mga pwede po dalhin, dali na lang po sa tricycle. And pagdating po sa may falls, yung mga gamit po natin pwede natin iwanan sa van para meron po security. Yan. Yung mga kaya po natin dalhin, dali na po natin sa pagdating na lang po sa mga falls, iwanan sa yung mga gamit po natin, mamaya na po natin iwanan sa van. Ito tayo. Si Baby ba kasama natin? Ay, ka Baby. Baby ka. Si Baby. Ayan po mga alas ha. Wala ba na alas? Wala raw po. Visa daw pandigo. Dito na, pwede na.
Pwede naman kayo, pwede naman dalhin eh. Kaya lang, hindi kaya napakabigat. Hindi nga ako mag-pili. Dala ako. Doon na. Ay, mama, may video kami, ma. May video kami. Ayan, video. May obstacle po. May obstacle kami, miss. May bangin. Yes, oh. Ano nangyari, Michelle? Wait lang. So, dito kami sa, anong tawag dito? Mother Falls ba? Ayaw. Tampo. Ano yan? Wait lang po. Tama naman sila kanina. Opo. Bago po kami sa ako. Ano, sige na. Mamaya na lang. Mura lang daw yung sabi. Nadal daw ako gamit? Nadal? Nabibisa raw. Dito rin daw mabibisa. Guys, yung gamit nyo, yung sa van. Lahat ng gamit sa van kasi walang bihisan sa taas, dito rin kayo magbibigay sa baba. So yung pambasa nyo na, nakapambasa na kayo, pag akyat natin, nakaready na kayo sa pambasa. Dito rin kayo, yes, iwan nyo na lang po sa van lahat ng gamit. Dali ka na. Ah, ito na ba ang falls? Opo sir, Akala ko ito na eh. Opo sir, dam. Adam lang yan. Eh, dyan, tinan mo kung may siya. Saan pa ba siya? Marami po yan. Ayun, ang dam. Tingnan natin. Walang pagkain, bawal ang pagkain sa taas. May kilo na din. Tubig lang daw. Saka kami babalik. Hindi kami alas na din na punta na rito. At pagkata si Dari. Subukan nyo muna sa Kasi kung okay naman, pwede sabihin mo kahit ito dada. Doon na tayo magpalit sa bus. Pwede, pwede. Nine. Kailangan din sasama? Kailangan sasama? Baka kami yung dalawa. Emma, kasama. Hindi nagtatas Emma. Alam mo na ako ng piso. Hindi sila sasama? Dito na kaya maligo si Mika? Hindi ka sasama? Hindi. Butterflies. Tabi-tabi po. Butterflies. Okay. Video to. Morning po. Good morning. Eh, nakakapagod nga. Oh. Dito lang eh. Pagod na ako eh. Nanda.
Oh, wait lang daw, wait. What a beautiful scene. Beautiful. Beauty point. Dapat mamayat ako dito. Mapayat yung lagay na yun. Hindi pa po, mataba po ito. Mga 2 taon pa, tandang-tanda na yan. Hintayan daw dito. Po? Hintayan daw. Dito tayo umala. Umupo. Ay, ano itong halaman nito? Wait daw, wait. Pakatiya. Wait a while. Ano kaya ito? Ah, ito ang tinatawag na pako, manit. Pako. Napako. Yan. Pako. May nga po, may nagpapagawa na sa... Ah, may nagpapagawa salad. Ito ang pako. Wala tayong dalang pera, wala tayong pambili. Kung nagkataon sa akin, Hindi na daw, kasi hindi na pambili. Hindi lang siya bili. Ayaw pala, tita. Huwag ka magdadali ng pera. Kaso may card. Ilagay sa pinggan. Ano? Ilagay sa pinggan. Tita, by 1. Kasi ito na 7 o'clock. Ay, 6 o'clock. Ano ba? Kakain din. Girl lang girl eh. Saan guide natin? Ako will guide, pero diretso na. Baka naliligaw tayo. Baka mga after 13 years din tayo. 30 minutes walk daw. Oh, urasa mo na.
Yan, 6 na lang ang kalalayan mo. Tubig ka naman yan. Wait. Teka, ako mauna. Kaya na ba? Mismo? Ayan, pulse na yan. Kaya na ba?
So anong anak ng Mother Falls? Okay lang. Laging basa. Ayun eh. Babaw na.
Napakahawak ko muna ka. Baka, huwag naman niya hawakan dito sa handle para hindi niya... Ha? Oo, napakalamig ng tubig. Saan tayo? Saan? Kasi paliguan, kasi dito wala ka makita. Maluwag pa ba ito? Dito wala ka.
Grab. Video to, video.
Sa una lang malamig. Ito makula ko ng ganyan sa Sa live na lang,